Hi mga Kamasters, kamusta po ang lahat? Nandito po ulit tayo sa ating panibagong Google Sheet Basics tutorial. And this time naman po ay discuss natin ang basic formatting tools ng Google Sheets. Okay, simulan na po natin. So, ganun po ulit, bago po tayo makapag-start or para po makapunta po tayo sa ating Google Sheet, makapagsimula po, click po natin dito. Pagkatapos po natin mag-login, gamit po ang ating personal Gmail or G Suite account. Click po natin ito pong 9 dots or multiple dots sa may upper right. Then, ating pong Google Drive. Okay, pag open po natin ng Google Drive, pwede na po tayo mag-create ng new spreadsheet. And then, Google Sheet. Tapos po, blank spreadsheet or from a template kung gusto niyo po yung mga template na po ng Google Sheet. This, ang pipiliin po natin ay yung ating pong blank spreadsheet para magsimula po tayo. Okay, ayan po. So, usually, same po ng parang nakikita po natin, pareho po talaga siya or katumbas po ng ating Microsoft Excel. So, dito po, nakita natin yung ating pong mga dito. So, ito po yung ating columns, A, B, C, D. So, ito po yung ating columns. Yung nandito po sa may left side, yung number 1, 2, hanggang pababa na po yan. Ito naman po yung ating rows. Okay? Then, dito po sa taas, nandito po yung ating formatting toolbar. Kung gusto po natin na i-edit o format po yung ating mga text, kung ano man po yung gusto natin ilagay. So, and then dito po, pwede tayong maglagay ng ating pong file name, kung ano pong gusto natin ilagay na file name. Halimbawa po, 10 silang. Ayan. Then, so halimbawa po, meron na po tayo ditong nailagay ng mga iba't ibang bagay na gusto po natin ilagay. So, ito po yung basic ng mga class record po natin. So, e-class record yung gusto natin gawin. Naglagay po tayo dito ng e-class record. Then, yung section po na hinahawakan natin. Then, yung sa name of student, ano po ba yung mga components natin. So, written works, halimbawa lang po written works. Again, kayo naman po ang bahala maglalagay dito kung ano po yung gusto niyo pong ilagay, mga gusto niyo pong i-format sa ating Google Sheet. Then sa una po nating tutorial series ay in-explain po natin kung paano po ba gumawa ng ating pong tick box. No, napaka-useful po na tick box. Now, paano po ba natin to i-format? So, or i-customize? Unahin po muna natin dito po sa atin pong merge. So, kung halimbawa po gusto natin i-merge yung cell para po maayos natin ito. Gusto ko pong i-merge itong nasa row 1. Pipiliin ko po yung rows na kailangan kung saan cover po yung pinakadulo. Yan. Then, pagka na-highlight ko na po yung gusto kong mag-merge ng mga cells, then i-click ko na po itong merge cell icon. Ito po yan. Then, pag-click po natin, ayan po. Same din po sa section, ma-merge po natin siya para mas maayos po siyang tingnan. Ayan. Pagka-highlight, then click po yung merge cell icon. Ayan na po siya. Okay. So, same din po dito. So, gusto ko po na lakihan yung font text. So, i-highlight ko po ito. So, dito po tayo pwede magpalit ng font size natin. So, dito, i-click po natin, halimbawa itong 24. Ayan. So, medyo okay naman. Then, gusto ko pong palitan yung ating pong font style. So, dito naman po yung ating font style. So, halimbawa, gusto ko po ay Merryweather. Ayan. So, gusto ko po, halimbawa, gusto ko lahat na ay Merryweather. So, click lang po natin dito sa may gilid. Ayan. Sa may upper left portion banda po dito. Then, pagka na-highlight na po yan, click lang po natin yung Merryweather para yung buong cell na po natin or buong spreadsheet po natin ay Merryweather na po yung ating pong font style. So, pagkatapos po yan, okay na po. May mga na-type na po natin dito. Halimbawa po, meron tayo ditong 1, 2, 3, 4, and 5 na written works. So, syempre po, andito yung title natin. Gusto ko po itong i-merge hanggang dun sa dulo. So, i-highlight ko po yung part kung saan yung pinaka-last ng ating written works. Then, click ko po yung merge cell para po isa na lang siya. Mas maayos tignan. Same din po yung ating performance task. Ano ba? Meron po akong 4 na performance task. Pagka-highlight po, then merge cell icon. Ayan. Then, after nyan, gusto ko po na i-merge din ito. So, pag napansin niyo po ito dito sa may name of student, ayan po siya, cover niya. So, i-highlight ko po itong dalawang part na to.
So, para ma-merge po yan, click ko po yung merge cell icon. Ayan. So, okay na po. Ang kulang na lang po natin ngayon ay yung atin pong border lines. So, pag gusto po natin lagyan ng borderline, i-highlight po natin yung part na gusto natin lagyan ng borderline. So, pag na-highlight na po natin yan, pwede na po natin itong i-click. Ito pong borders natin. Now, dito po sa borders, pwede po tayo mamili kung gaano po kakapal yung atin pong magiging line, border style line. So, i-click po natin dito. Then, meron pong pinakamanipis, then average, then pinakamakapal, or other more na style. Pipiliin ko po dito muna itong pinakamanipis para po dun sa kabuuan natin. Ayan, so pag napansin nyo, ayan, mas maayos na po siyang tignan. Gusto ko po ay mas makapal yun dun sa gilid. So, i-highlight ko po ulit. Pagkatapos po, gusto ko po yung mas makapal yung gilid po niya, pinaka-edge po niya. So, kiklik ko po ulit dito sa ating borders. Then, pipiliin ko naman po ngayon ay ito pong pinakamakapal. At since gusto ko po na ito yung border, outer border po yung pinakamakapal, i-click ko po yun. So, again po, bago natin i-click itong outer border, make sure na na-click po muna natin yung pinakamakapal. Then, click po natin yung outer border. Ayan. Ayan po. Then, same din po, gusto ko yung ating pinaka-title ay thicker po yung border niya. So, hinighlight ko po yung sa may title portion. Then, same, pinakamakapal, outer border. Ayan po. Then, after po nyan, gusto ko naman kulayan itong part na to para makita ko yung difference ng written words sa performance task. So, i-click ko po yung written words sa performance task. Pagka-highlight ko po, dito naman po yung fill color natin, kung ano po bang gusto nating kulay. So, halimbawa gusto ko po dito ay yellow. So, yan po, yellow para sa written words. Samantala po sa performance task, highlight po ulit. Then, ito naman po ay color green. Ayan. So, napakadali lang po yung atin pong gagawin na pag-format, basic formatting. Then, halimbawa po ay gusto natin na liitan yung atin pong column size natin. So, halimbawa, masyado pong malaki yung size ng column for the score. Gusto nyo liitan lang po. So, pwede nyo pong click yan. Then, i-drag nyo na po dun sa size na gusto po natin. So, sir, mayroon po bang shortcut para isahan na lang po pare-pareho ng size? Pwede po. Ang gagawin lang po natin, i-highlight natin yung gusto natin na i-resize. So, halimbawa po, magmula sa letter B hanggang sa letter S. Yan. So, na-highlight ko na po siya. Make sure na highlight po. Then, i-drag ko na lang po to sa kahit alin po dyan. So, sa dulo po ako nag-drag. Then, dun sa size na gusto po natin. Ayan. So, pag napansin po ninyo, ay lahat na po ay nag-resize. So, isa lang po yung dinlag natin, pero from letter B to letter S ay same na po sila ng kanilang column width or column size. Okay? Then, syempre po, pag gusto nating i-center, halimbawa, itong dito sa ating student, i-highlight lang po natin. Then, nandito po yung ating pong alignment. Kung gusto po natin na left align, center align, or dito po sa right align. Okay, so, halimbawa po gusto ko lang po siya sa align left. So, yan, ganyan lang po siya kasimple. Pag gusto niyo pong palitan po ito ng kulay, yung ating pong font color, i-click lang po natin, about 10 silang. Then, dito naman po yung ating font color. Gusto natin na color blue. Ayan. So, yan po. So, yan po. Ganun lang po kasimple yung atin pong pag-format ng atin pong mga text at saka mga borders or mga cells. Then, siguro po, ang next natin ay kung gusto po natin syempre na pangalanan yung atin pong mga sheets natin. So, halimbawa, ito po yung sheet 2. Gusto natin ilagay na class record. Class record. Ayan. Okay, so ganyan po. So, halimbawa, ito naman yung sheet 3 natin ay yung attendance. So, i-double click lang po natin. Ayan. Tapos po, lagay natin attendance. Ganyan lang po kasimple mga kamasters. Okay, so yan. Ganyan lang po kasimple yung ating pong pag-format dito. Basic formatting. Kung gusto niyo pong lakihan po dito sa ating column width, ganun din. Highlight nyo lang po. Then, pwede niyo pong piliin dito, resize the row. Kung gaano po ba kalaki gusto niyo. Gusto niyo po ba ay 30, halimbawa. Ayan, so lumaki na po siya. So, kung gusto niyo po ng pare-pareho ng laki, ay highlight nyo lang po from student 1 to student 10. Right click, resize row, then ilagay niyo po 30, then okay. Ayan, so pare-pareho na po ng size. Okay? So, yan po mga kamasters, ganoon lang po kasimple.
So, mas magiging maganda po at presentable po yung ating Google Sheets. So, antabayan nyo po yung ating pong next Google Sheet Basics tutorial. Kung nakatulong po ang tutorial video na to, please don't forget to click the like button, the share button, at siyempre po yung subscribe button kung hindi ka pa po nakapag-subscribe. Again, maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta po sa ating YouTube channel. Please continue sharing our videos kung sa tingin po natin ay nakakatulong po yung mga videos po natin. Maraming salamat po. Again, this is your Maestro Johnny and see you po sa ating next tutorial video.